Hello, hello, hello. Eto na guys, naglalakad kami. Hinahanap namin ang isang sales ng mga sapatos. At yan ang may pakana dahil hinahanap namin. Nandito kami sa Mohamed Sultan guys ngayon. We're going to the warehouse and find ay guys, ito punta kami today. Wow! Ayan, warehouse sale up to 80%. Ayan ang kasama ko. Dito lang kami guys, nahanap namin ang isang warehouse ng mga sapatos. Ayan. See, this way. They're teaching you how to do it. So, ayan guys, nandito na kami at pupunta na kami sa mga sales ng mga sapatos. 80% guys. Sana makakita tayo pati sa lang. Tayo meron naman tayong gala-gala. Sana meron tayong meron kami dito. Yan, sale. Warehouse sale bags. Exit only. Kami guys. Magtitipid na kami guys kasi wala na kaming pagkain. Pinag-shopping din na.